Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ini tanusiku Allah subhanahu wa ta'ala Sagyang kaya alungan at yumaat Amambagian tanwag yung kutwa maanaw salam makalilintad nakapipia ginawa Makamu ayan yung kutwa kalilintad si ikulang ulang wanong mga Muslim sang kaya dunia Ay malana sa mga pagaritano ang mga Muslim ang mga Palestini sagyang kaya masatan imanto na masusugat sira na mala at yuba mala eksamin mga pagariya sa manayan ay na oras tano na magaan din suwala sunsi ay taro to pa oras na alas 10:53 yang ay live tano na pananadumai nagutuka-tukaw si kung mga bangsa tano sumpay tano kira na alungan maniman tuwa di umaat ay say niya pirmir wagaw yung mga Muslim ay kailangan si kung mga dato nagyang kutuwa kapamakutiran nagukapreparaduran sa giyang kaiya sambayang so salatul jumu'ah imanto alungan mabudnad na malilipat si kung mga pagaritano mga dato ada siram pa na makapreparado ada siram pa na makabigo sama na yan na maganda na giyang kota oras ay pananawag agyang kutwabang si kung mga darpat tano na tano dan tano kaaya mala abalas akakuan yan agyang kutwa tawa makabalaga agyang kutwa kapsung yan si kung mga masjid mama kung makakabalaga na kapakaya manambayang sa mga sunnah buti ang sa Quran kaya malana po mga nisiku Allah subhanahu wa ta'ala ay panakaturo mga ulama na hindi alungan na di umaat na ibabagay Allah subhanahu wa ta'ala oras upama kung Muslim na masugat yan nagyang kutwa oras nagyang kutwa oras na tagtari maano nagyang kutwa pangat so kaya kaya alungan na di umaat na di tano di pakandagala nagyang kutwa panganitan si ko Allah subhanahu wa ta'ala ipanganitan ron naguditan ron ng papakalipatan nagyang kaya mga pagaritan wa mga Muslim sa Palestine panganitan si ko Allah makaw makira nagyang kutwa tabang wallah sa magaan ulalan si ko mga datutano mga dagasira nagumasya pag yang kaya Baitul Maqdis yang kaya Palestine mga pagarian na inutanuanan na pananabenari ang mga Muslim agyang kutwa katagusan agyang kutwa kalilintad kasisan so isa ko mga masjid malay arga rakatan wa mga Muslim agyang kanan so masjid Masjidil Aqsa salam rakano lang una mga bangsami yang kaya 10 agupito di mentay sa agyang kaya oras na palayakan sa kanop silaman sa sanra kanus so kalilintad na kapipia ginawa
Agyan ko to ba puro manantano bu alungan ni mantua di maat na sumanga dato. Katawan tano ay ginalungan na di maat na isay ni mala paturay baliw gato agamatan wa Islam. Di tano di mi pamayan dagagyang kutua suguan yan. Suguan rakatan wa agamatan wa Islam. Na sumanga dato na preparado kano din. Nanditara kano sa mapi anditara na kasi kano din na bumisita nagusi kano sulod si kung mga walay wallahu subhanahu wa ta'ala. Salam sa giyang kaya mga bangsa tanwa di bantay lagi di Ustad Idris. Salam rakanusan sa Mamlakatul Arabiyatis Saudiyah. Lagi dia naman una kaya pagariyakan na si Thompson Sultan. Salam rakano si Alia Manamparan. So mga bain na sa kanod ni matao si kung mga dato si kung mga walhe niyo sugu niyo kira nagyang goto kapaka sumbayangiran di na kapaka kabalagayran na sumusi kung mga masjid kaansiran na pakabagay sa mala oras ulalan si ko di kang galabaga ko agamatan ma Islam. Lagi dia na salaman tanong na agyan kaya pagaritan mo si Umar Abdul Wahab Subu-Subu. Sulang-ulang wano mga pamilya Subu-Subu. Karampayan sa agyan kaya live tanong na salam rakano. Lagi diyan din agyan ko to pamilya Sarip. Rangko matanong agyan kaya pamilya Unto. Na Santa no may sa abangsan na salam rakano sa langon mga tungan na yami. Lagi dia naman buna so Dima family na salam rakano langon mga katungan na yan nami. Agyan kaya pagariyakan na si Sheikh Idris Ustad Idris si Wata na siya matatago sa Al-Qubar, Saudi Arabia. Na dia di mamakawit siya salam sila man yan sa mga pagarinian, mga tungan na inian makakikilalaon. Kaya mala na sudyo mayan sa Riverside. Masya Allah, tabarakallah. Salam sa giyang kaya bubayakan na si Fayruzia Mang Bisa. Salam rakano sa bunso. Salam sa giyang kaya mga bangsa tanwa lagi din na Balingdo. Si Hajja Faida Alawi. Lagi diyan na salamat na si Jadida. Si Jadida, salam rakanusan na mga bangsami. Lagi dia na si Ashley Smith. Salam. Giyang kaya antiyakan nagusulangon, wantiyakan. Antiyakan na ki Abi, Agusiumi. Awad na dirakano ron ni Bantay. Lagi-lagi ang kaya bubuakan na si Maimuna Bakaraman, Hadja Maimuna Bakaraman. Salam rakanusan sa Pantawaragat. San rakanuso Kalilintan. Si Amir Ali Sarip, salam. Nagu si Nuraima Makaraya Daluma,
Salam barakatuh. Yang kau tuba perumahan na kang buso mga bain na skanod ni mata usi ko mga datu usi ko mga walay niyo na sugun niyo kira nagyang utua kapaka darpairan nagukapaka sumbo yang iran sa masjid alungan ni mantua di mat malabalas mapbagian tano insyaallah. Lagi dia na si Makassari bin Shid Makassari, salam rakanusan lang na mga bangsami. Si Walid, salam. Si Ilyas, si Bapa Ili, Ilyas Balindung, salam rakanusan. Masya Allah. Mani disagi ka na nadar payu sakit ko kagibu kapal yun na kuman yun nagyang kutua masjid. Na napi penemaran ni na nagyang kutua kabasa ko iya kaya alungan na di umaat na espesyalay asi ko mga Muslim na sa din sa makabalaga ikasung sa masjid na gito'y makapambagian sa giyang kutua balas amala. Madagala dalil miyaturo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kapakang bida-bida o mga Muslim sa giyang kutua kakeparoliran si kubalas si walungan na dimaat mala na gumawatan na kambidaan ng mga tao kumiya balaga na gumiyaw na sa masjid adigyang kutua mga tawa di papakauri sa kapakadar paira na kapakasumbayang iran sa giyang kaya diumat. Lagi dia na si Dayam Muna subu-subu si Junaid Munawara, salam sa giyang kaya pagiwata anak na si Junaid. Si Bowie, salam rakanusan. Nagap manari ang matatago pamangkin. Salam tanwag yang kaya pagalitan was kay Rudin Makaurog. Salam rakanusan. Kay Rudin Makaurog. Nago si Pandahi. Masya Allah. Salam rakanu. Ang mga bangsami malagi sa mga datuan taka mga bain na psalam na miskano langon. Lagi dia nagyang kaya pagariakan na alim sama na naditanong niya ni Bantayan na isad na ya kabubayan na ka na pagariakan nagumiyat tiya dengan na maylay nagupamani ko si ko Allah makadto na kami sa magaan isad na ya mapesi pata alim ada salakaw ki Abdullah Bunsa Basman, salam rakasa na pagari ko siapang ka Allah subhanahu wa ta'ala na ayang malaso pamilyang ka nagu sukadin doon mga Muslim. Malagid tao pagari ko mataan nakasusa ka nun na miyati ada tao makapagilaya ya last na kaya pagilaya na biyo ko garibat na sa Makkah yung ito kaya pamisita ko karo si matatago ka sa Umul Qura si Qura gunda 2016 o di na 2016 ang taka si ko 2015 Masya Allah, Alhamdulillah panganin ko si ko Allah makapagileta puruman ando kayo ni matatago man to kabo ko makabaling nangos anak sa kapapaluba saan sa ingad baka si pagisti di sa Cagayan anta ka sa Marawi imis yung Marawi na kadaga kong kanan na komenta kasi ka para ubo ko pakabaling na nakasama paluba pagari ko sa kanil malubar ka why
ugo paro penaso number kan na pra chat nakarakan balasang ka wallahu subhanahu wa ta'ala insyaallah na bangundo pakabaling sa magaan. Salam na kanagyan nga pagariya ka na si Naupil Sarip, lagi dia na si Nate Andam, si Raihana Haji Yusuf. Agya kaya sunguan tanong man to adar pa insyaallah narutan ron na pagabagay sa oras na si ini sa Sumil, Bulacan. At may kasuldaw sa agya kaya kumponiran. At na maraming saya sa agya kaya adar pa agya kaya mga pagaritano sa Sumil, Bulacan. San Jose Bulacan na yan de, San Jose Bulacan. Kaya magana ko rin na yan makaumah. Nasetan inshallah pagkabagay sa khutbatul Jumu'ah. Malutan ron pag-usay nagyang nga iya mambabata do mga pagaritan wa mga Filastin nagwanto na ikabnariran. Malalalim makira nagyang nga iya mga Israeli. Salam na kan sa agyang ay pagariya ka na si Masrur Bakaraman, si ka Haji Masrur. Alhamdulillah pagari ko kakawan. Mapi agyang ko tuwa kawan. Dita doon pakatanaan, uway. Balasan ka no Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dia na salam na kan na si Usama didaagan si Walad bint si Mabangkit nanamata na gyang kawan gusto yan yung karsadaran na kawan di ba po yung may steady karsada dahil nga pangiwatan na ka na si Hufir na manayawa Alhamdulillah. Nagusuda meron masalam na nasilam na miskan wate ami ako makami sa gyang adaro pa Iran. Parangkom na miskan masalam. Alilintad. Yang ito ba importante na maluamis ka no miya paka tukaw sa giga iya gawin iman to at yumat sambuta ka no nagu pengitan no si Allah makwatan no sukalilingtad nagwayamala na ipengitan no sa mga pagaritan no mga Muslim sa Filastin apya ginambu na maladno tuwa pa man na ugo pakiran tano sila na pakalilipatan. Salam rakano langon sa siya tano buto man na pagandud na karakano so salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.